Magandang hapon po sa inyong lahat. Puntahan namin ngayon si Tatay Paulino. Tingnan natin kung ano na ang update sa kanyang bahay. Medyo Malayo pa. malayo pa konti. Ito. Yan. Ano ka agibig? Pariman. Tingnan natin kung ano na ang kalagayan ngayon ni Tatay. Tsaka yung update sa kanyang bahay. Papasalamat kami sa mga nag-sponsor na mapaayos ang kanyang bahay. Maraming salamat sa mga tumulong. God bless sa inyong lahat. Sige, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na kami ila Tatay Paulino. Sige, bye! So, ayun. Malapit-lapit na kami kay Tatay Paulino. Nandito na kami ila Tatay Paulino. Tutukan. Hi, Tay! Mo siguro to kainog tubig. Tay Paulino! Tay, pag-hi. Say hi na. Say hi to ka. Hi! Ah, ayos ang bahay ah. So, ito na ang kanyang bahay. Kuha na sa dagdag kahoy di ay. Ito yung ginagawa na. Ito ang isang pangkabuhayan niya. Bibenta siya ng kahoy. Asa kay nag-snack pa? Nag-snack? Alam mo kahoy. So, ito na ang kanyang bahay ni Tatay Paulino. Napaayos na. Maraming salamat talaga sa mga tumulong na napaayos na ang kanyang bahay. Continue pa ang paggawa nito. At least okay na sa tingnan. Di katulad ng dati. Sira-sira. Oh, yan ang kanyang bahay. Ganda na. So ulitin ko, maraming salamat sa mga nag-sponsor ng mga materyales para may pagawa ang kanyang bahay. God bless po sa inyong lahat. At sa mga nais pang tumulong, maraming salamat po sa mga kabutihan ng inyong puso. So akyatin natin ang bahay ni Tatay Paulino. Tingnan natin. So ginawa ng hagdanan, maliit na hagdanan para hindi mahirapan si tatay na pumasok sa kanyang kubo. Ito. Tsaka dito rin may mga upuan, di pa tapos. So ayun, napaayos na dito sa loob. Ito ng itsura. Ito. Yan na. Yes na. Tsaka yung mga kahoy na yan, yan yung mga kuha niya. Ibebenta niya yan sa labas para magkapera siya. So, nandun pa yung mga kahoy. Tsaka nandito din. Yan. Kuha niya yan sa kagubatan. Ibebenta niya yan. Oh. Yan ang kanyang bahay.
bahay. Napalitan na din, maayos na. Napalitan na yung mga plywood. Yung dati maraming sira, ngayon okay na. Ang ganda na. Oh. Saka dito sa sahig. Yan. Dati sira-sira din yan. Yan dyan, sira-sira dyan. Saka dito. Okay na din. Yan. Masilubat. Masilubat. Ayan si tatay. Si tatay na pogi. Aha. Pogi. Aha. Diba? Kahoy. Na. Okay na ang kanyang bahay. Malapit nang matapos. Maraming salamat talaga sa mga tumulong na mapaayos itong bahay ni Tatay Paulino. God bless talaga sa inyong lahat. Yan. Ito yung mga luma na plywood na pinalitan ng mga bago. Ayan, hindi pa yan tapos. Yan. Lapit tayo matapos. Oh. Ito, bintana to. Hindi pa tapos. Ayan. Ito ngayon ang update natin kay Tatay Paulino sa kanyang bahay.